Ah, Pasensya na mga cancer medyo iba muna 'to sasabihin ko. Sa mga mandirigma diyan na nasaktan sa videong ginawa ko, pasensya na ako ay taos-pusong nagsasabi ng, "Mga tanga pala kayo, eh." Akala niyo ba may paki ako sa nararamdaman niyo? Totoo naman yung sinasabi ko, kaya nga kayo ganyan, eh. Kaya nga kayo sobrang trigger kasi alam niyo totoo yung sinasabi ko. Gusto niyo mga cancer, ako nga pala si Paulul. Ako nag-iisang hater ng mga katarantaduhan at kabubuhan sa Pilipinas. At andito tayo ngayon para basahin ng mga baby bra comments at mga mandirigma comments na nakuha natin sa ating past video. Nandito, kung gusto niyo tignan bago to simulan. So, unang-una natin babasa sino ating buena mandirigmang mano. Nagpapapansin ka lang sa Jamil para tumasa sa'yo. Huwag ka baduy mo bading. Okay, sinabi na natin to dati. Siyempre pag mga bata, lagi napupunta sa bading. Pag babae ka naman, isa kang tibo. Ganun naman lagi kasi pambata naman. Hanggang doon lang kaya niya. Tsaka di ako nagpapapansin sa Jamil. Nagpapapansin ako sa mga taong pareho ang iniisip tulad ng sa akin. So maraming salamat. Ano na po ba napatunayan mo sa buhay? Kung makapuna ka sa iba at makapag-commune, pakita mo muna credibility mo na mamuna ng ibang tao. Pwede ipakita mo rin yung spelling mo. Mag-aral ka nga. Unang-una, hindi ko lang paano naging basehan kung baguhan ka sa YouTube o hindi. Meron bang parang marinade na kailangan may tamang oras bago ka maging dapat pakinggan o bago ka maging hindi dapat paniwalaan? Tama naman yung sinasabi ko. Kailangan mo lang isipin sa sarili mo yung sinasabi ko at malalaman mo na tama yung sinasabi ko. Yun nga yung maganda dun eh. Hindi ko na kailangan iulit-ulitin sa'yo. Isipin mo lang yung sinabi ko sa'yo ng mabuti at ikaw na bahala mag-isip sa sarili mo. Huwag kayo magsasubscribe sa baklang to na nagmamagaling lang to pero hindi to gumraduate ng college tsaka may sayad po tong taong to. Ha? Ako na taga UST? 3 taon na ako nagtatrabaho. Tara! Para ikaw, para sabihan mo ko niyan, halatang insecure ka sa iyong tinapos. Kaya kung ikaw nagtatrabaho ka na at nanonood ka rin, Jamil, ako na yung naaawa sa'yo, di na kita kailangan laitin. So maraming salamat sa comment mo, no white. Ay kuya, ang mandirigma kung may mali man silang nagawa na napansin mo sana yung maayos, parang bashos ka na rin. Pwede mo naman sabihin na natutulog yung girl. Tapos napansin ko may makeup. Sobrang OA mo mag-react. You are a big bad bashers. Dumidedi ka muna. Sarap. Kung gusto mo na walang mabay sa'yo, don't talk if your mouth is Ang gusto ko sa batang to, alam niya ang manners. Very good ka dyan. May star ka sa akin sa kamay, Lucila. Hindi nga ako basya, sinasabi ko lang yung mali nila. Sinabi ko ba na huwag na sila gumawa ng konti? Ang sinabi ko, itigil na nila ang pagsisinungaling. Panggagamit sa mga batang tulad nyo na very gullible pagdating dyan. Kung di mo alam spelling ng gullible mga bata, please maghawak kayo ng dictionary. Ito, kukuha ko kayong dictionary ha. Ito pang English Tagalog. Kung di mo naintindihan ibig sabihin ng gullible ha, dito pwede mo hanapin dyan. Kung gusto mo naman ng synonyms na tulad ng gullible, pwede mong basahin sa paperback thesaurus. Kung gusto mo naman Tagalog, kung masanay ka sa wikang Pilipino, pwede ka magbasa ng diksyonaryong panghanap buhay para handa ka na rin pag nagkatrabaho ka na, maiintindihan mo ng kabubuhan mo. At syempre, pinakayano natin ang Webster's Collegiate Dictionary. Alam ko marami sa inyo hindi pa college dyan, ng mga mandirigma. Magiging best friend nyo to. Sinasabi ko sa inyo, para sa kinabukasan nyo to. Ako talaga ang tunay na nagmamahal sa mga mandirigma. Kasi gusto ko silang tumalino. Okay, maraming salamat Lucila sa comment mo. Sunod, please. Akala mo ganda din content mo. Alam mong bata na dahil nagsabi lang siya ng tae. Simula high school na ako nakakarinig ng mga tao nagsasabi ng tae. So, simula na ng sunod from Roblox. Shut up! Totoo kaya nangyari dyan? Mamamatay pa ako sa... Ayan, ikaw meron ka shota, Yax. Ew, ang malas ng shota. Ay nako, Roblox. Ano yung pangalawa pala Roblox? Hindi ka magkakashota kahit kailan. Ang ganda ng content mo, Roblox. Damn! PewDiePie ng Pinas! That gameplay! Ito ako ngayon, pinapanood ko yung ginawa. Maraming salamat, Roblox. Sinayang mong buhay. From John Alam mo yung sobrang galit niya. Mali-mali pa yung spelling niya. Okay, very good ka dyan. Sabi ko sa'yo, ito lang gamitin mo. Ako bahala sa'yo ha, John. So, padala ko sa'yo to. Bigay mo sa akin ng address mo. Kyle the Legendary. Wala kang kwenta mag-vlog, Paolo. Scripted din yung ginagawa mo. Sabi nyo, mga ABS din, ng GMA, nag-script din sila. Pero sinasabi ba ng GMA na fake yun? Walang point na magsabi ng isang prank kung may script kayo. Kasi ang prank na hindi mo alam eh. Ha? Meron ba sinabi ang ABS o GMA o TV5 na
prank yung ginagawa nila, na hindi alam ng mga actors yung ginagawa nila. Alam nila kasi may script silang sinusunod at alam natin, meron silang sinusundan. Pag sinabi mong prank video, wala ka dapat script na alam din nung isa. Dapat ikaw lang may alam ng script. Pag pareho kayo alam nyo na mayroong mangyayari, alam nyo na sa utak nyo, wala nang point na sabihin prank. May point ka, Paul. Di ako si Paul. Mga cancer kasi mga bata ngayon nanonood, ha? Pero yung pangalan mo, Jamil. Hindi, joke lang. Maraming salamat dyan. Isa ka lang sa mga maraming cancer dyan na sinusuportahan yung sinasabi ko. Maraming salamat. Para mapasaya kami mga fans nila. At saka hindi lahat na mag-ibat at ako ay 21 years old na hindi kami uto-uto ang masasa ko sa'yo. Ang hirap sa kay Vita yun. Paulit-ulit yung dinidelete yung kino-comment ko doon sa sinasabi niya. Ito yung sinabi ko sa kanya. Ay, delete mo to. Alam ko, tama iba kong sinabi. Ito ka, sige, bibigay ko na sa'yo yun. Na may mga taong walang pakisasapin nila o may mga yung ini-spray. Hindi naman ako babae. Sige, bibigay ko na sa'yo kasi mapagbigay akong tao, di ba? So, pero meron pa akong tatlo. Meron pa akong tatlo sinabi doon. Sige nga, bigyan nyo nga ng point yun. Mama mo, i-delete comment. Back to you no LS period. Sigurado ka ba 21 years old ka? Sigurado ka ba 21 years old ka? Sino nagsasalita ng back to you no erase period ng 21 years old? Oh my God. Hindi ko na kailangan laitin itong mga sandiripan. Sila na ang gawa-gawa na katanga nila. Sila na yung nadadapa sa sarili nila. Mga bata ka kasi talaga. Lahat naman tayo naging bata. Okay lang na maging bobo ka kung bata ka. Pero kung bibigyan mo ako ng isang argumento na nilalabanan mo yung sinasabi ko at bibigyan mo ako ng ganyang klaseng mga sagot, wala lang akong pake kung ano edad mo. Kung bata ko, hindi. Huwag ka magsalita. Ikaw ang magsalita, hindi ako. Kasi alam ko yung sinasabi ko. Pinag-aaralan ko yan. Okay? Meron ako ibang mga pinagkukuhanan ko ng kaalaman ko para masabi ko yung sinasabi. Hindi yan dahil, Kasi na-feel ko lang eh. Susunod. susunod. Hoy, bobo, hindi fake ang Jamil. Ikaw ang streamer, ikaw ang fake. Sobrang lang kayong pag-edit. Mga bobo ka tanga. Fiona! And now, gagawin natin ang pack. Fiona! Sabi ko na nga, be. Nay, pagsabihan mo nga ito anak mo, kung ano mga taratado ka pinagsasabi, nagmumura anak mo. Sinusumbong kita ngayon sa nanay mo. Lagot ka. Wala kang regalo ngayong Pasko. Lagot ka sa mga ninong at ninang mo. Fiona. Pinoprove lang dito yung aking teorya na mostly na mga nanonood sa Jamie ay mga bata. Sunod, ayoko na, alam mo, marami pa siyang video. Pero dahil ako ay isang mabait na kuya na cancer nyo, hindi ko na titignan. Sana lumakay ka na isang mabuting Pilipina. Maraming salamat, Fiona. Grabe ka naman. Hindi ko magdinig na lamunan ko na ito, pero ayoko sa channel mo. Ayoko. Jamil ako, tapos madinig mo ba? Visit ka. Parang nabahiran sila ng katotohanan. Parang, Ayoko makita, wag po. So, sensya na, Jaira. Jaira! Tama na. Gusto mo na uminom? Baka nauhaw ka. Napansin ko lang lagi may isang nanay sa likod na nagagawa na sa atin. Ayoko na magsalita. Alam mo yun, sobrang ako na yung naaawa sa kanila. Ayoko na mag-comment. Sunod na, maraming salamat, Jaira. Lagi mayroong magulang sa likod. Ito mga magulang na to, bantayan nyo kayo mga anak nyo. Kung ano-ano mga sinasabi sa akin eh. Mas masahol pa yung bibig ng mga anak nyo sa akin. Ano ba yan? 23 anyos na ako. From Princess. Passion ako ni Paolo. Ang ganda nga ng plan ni Jamil. Ipangit ka kasi. Kaya ba sila binabash? Angry face. Ay, nako, Princess. Ako, mukha mo pa lang, Princess. Ayoko na puntahan yung profile mo. Ayoko tignan. Pero dahil ikaw unang nanakit, kailangan ko sabayan. Kailangan alam mo na ganito ang totoong buhay. Pre. Ayoko na. Diba, sabi ko sa inyo, puro mga bata nga talaga yung nanonood. Hindi ko to pinipili. As in, ito talaga lahat ng mga nagko-comment. Ng mga trigger dyan. At least si Princess walang sayaw, di ba? Ayoko na. Maraming salamat, Princess. So, naman darigma, ano? Au, mga ulul. Baka ikaw yung fake at saka ano ba pakialam mo? Kung na-makeup si ate kami, wala kang friend. Uwi na, pansin ka lang eh. Ano, uwi na? Nasa bahay na ako. Maraming salamat, Precious, at iniisip mo ang kapakanan ko. Alam ko, ayaw mo lang ako masaktan sa daan, kaya gusto mo umuwi na ako agad. Sap, kamusta mga kaigan? So, bago.
Bagong katawanan na naman to, mga kaigat! Au! Au! Ba't puro kayo mga bata? Sabi ko na nga, be, tama nga yung teora ko. So wala bakit pinakamaganda audience mga bata? Kasi hindi na sila nag-iisip para sa sarili. Kasi wala pa naman sa kanila yung ganong klaseng pag-iisip. Wala pa dun yung para mag-isip sa sarili nila. Kung baga, kung nila yung masaya, kung nila napapasaya sila, okay lang. But usually, ito yung mga iniiwan ng mga magulang nila. O, nod ka muna nito. Ano, ito, sa iPad ko. Nod ka muna nito sa phone ko ng kahit ano sa YouTube, bla bla bla. Alam mo, napapagod ako. Dapat pagtatawanan ko sila, pero ako'y nasasaktan sa kanila eh. Kaya sila ang pinakamadaling pagkakitaan. Kasi hindi sila marunong gumamit ng mga adblock. Ang mga bata ang may pinakamaraming time manood ng YouTube. Tandaan niyo kasi may mga summer yan, meron niya ilang free time, wala yung responsibilidad sa buhay, wala yung mga thesis, wala yung matagalang pag-aaral, may mga summer yan. Kaya sila ang pinakamasarap pagkakitaan. Hindi ako gumawa nung unang video para kunin kayo. Gusto ko lang yung view nyo kasi kumita ako do. Pero either way, wala lang akong paki after doon. Ayoko kayo maging subscriber. Saka na, mga 5 to 7 years, balik na lang kayo dito pag mayroon na kayo onting sarili nyo pag-iisip. Pero for now, doon muna kayo. Wala akong paki. Doon kayo sa 2.8 million ako. I am quality over quantity. Okay? Ulul. From precious. Isa pa precious. Diba? Kung hindi princess, precious. Au! Sarap ng gata, sarap maging bata. Hindi ako basher, alam mo yan. Precious, maraming salamat. Buwisit ka! Hindi daw basher. Anong tawag mo dyan? Ang tawag dyan ay nag-iisip. Ulul. Boom! Wasak! Au! Puro mga magjowa ang pinafollow mo. Alam ko malungkot. Kulang tayo sa aruga ni nanay at tatay kaya naghahanap tayo ng ibang mga taong nagkakaroon ng pagmamahal. May pati hindi ka nakasubscribe sa idol mo. Tamo, buti pa ako nakasubscribe sa Jamil. Ano, wala kang kwentang mandirigma. Nagamit ka na nga nila para kumita, ba't ayaw mo pa dire-diretsuhin? Walang kwenta. Sumasama na yung loob ko na pinagtitripan ko sila lang ganito kasi alam natin mga bata naman sila. Okay lang maging tanga siguro kung bata ka. Pero kumbaga, ang nilalabanan ko lang dito ay yung mga comments nyo sa akin. I'm 21 years old and I'm a fan of Jamil too. Some of their fans are kid, pero may iba din na mga adults like me, syempre. And sabi mo, yung content nila, yung pinopoint mo, pero parang nanglalait ka na din eh. Kailan ko ba sinabi na sila mismo yung pangit? Kailan ko sinabi na sila yung masamang tao? Nagamit lang nila yung gullibility ng mga bata. 'Di ba? Lahat clickbait, lahat sensationalize sa simula, magjowa, 'di ba? Yung mga bata, andun na sila sa stage na inaalam na nila yung mga yan eh. Kaya yun yung mga nagpo-push na content sa kanila, yun yung mga gusto nila, yun yung mga hinahanap nila, mga curious sila malaman. Bashing their content is like bashing them personally. I'm not immature. I'm just stating that. I hope you understand. Unsubscribe. Wag. Lahat na mag-unsubscribe, wag lang ikaw, Sammy. Ikaw ang pinaka-importante sa akin. Tanda mo yan. Ayoko na. Ititigil ko na to. Bumalik ka lang sa akin. The fact na nag-unsubscribe ka dahil magkasalungat tayo ng pag-iisip. Immature ka. Kayo mismo yung dumadali sa sarili nyo. Wala lang akong kailangan sabihin eh. Pino-point out ko lang yung ginagawa nyo mali eh. Bashing their content is like bashing them personally. How? Sinabihan ko ba na yung nanay niya basura o walang kwenta yung lahi nila? Wala akong sinabing gano'n. Content lang. At para personalahin mo ang isang bagay na mag-i-improve pa sana ng content nyo, yung mga sinasabi ko nga, pag ginamit nila yun, gaganda pa nga yung content nila eh. Malay mo, yung mga 9-year-old nila maging 14 years old. Oh, diba? May unting buying power na. Pwede na gumamit ng PayPal nang walang permiso sa magulang. Ulul. Pwede na sila mag-donate, kaya wala sila mga donations eh. Ads. Yung maganda sa Jamil ay yung marami silang napapasaya. Naghahanap ng maipabash, sana masaya ka na. Hindi nga ako masaya eh. Nalulungkot nga ako na sila ang top subscribed eh. Sobrang dami ibang channel ang mas worthy ng 2.8 million subscribers. Yun lang ang masasabi ko, from editing to effort to being genuine. Yung mga factors na mga hinahanap ko sa isang channel, lalo na sa Pilipinas. Kunyari meron kang kulangot sa ilong. O yan kunyari gagamitin ko yung mga terms ng mga bata. Kulangot, diba? Mga ganyan. Masasaya ka ba kung hindi ko sasabihin sa iyo ang katotohanan na may kulangot ka sa ilong? Pero tumatawa ka lang, nagjo-joke lang tayo, nagkakasiyahan, tumatawa lang tayo. Ayoko sabihin sa iyo yung totoo kasi baka masira yung pagsasaya mo. Parang ganun lang. Ganun kasimple ko lang sasabihin sa iyo. Hindi porket na napapasaya ka lang, mabuti na sa'yo yun. Ang marijuana nakakapagpasaya din. Huwag mong subukan. Pero diba, hindi naman siya mabuti sa'yo. Simulan nyo nang kumain ng mas mabuting content. Hindi ako yon. Hindi ko ipapalaga sarili ko. Marami pa iba dyan na mas worthy. Kasabi ko lang na mas maraming tao ang worthy maging top 1 ng Philippine YouTube. Yun lang. Maraming salamat. Bow! Ha? Talo ko sa'yo. Diyan, dinislight ko tong video mo, kala.
Iindahin ko ang sakit na gumuguhit. Ang sakit, ouch! Alam kong wala nang hater na aabot dito. Ang pag-dislike nakakatulong sa video, okay? Engagement yun, ha? Hindi negative ang isang dislike, sa totoo lang. So, maraming salamat sa mga mandirigma dyan na nag-dislike na video. Saraya pa rin naman ng like, wala akong sakit. Hindi ka nag-enjoy kasi hindi ka naman mandirigma. What? Ano? Nung nasa sapupunan ka ba ng nanay mo, mandirigma ka na? Paano naging sense na hindi kasi ako mandirigma? Kaya nga ako hindi mandirigma kasi hindi ako nag-e-enjoy, ha? Magkaroon ka nga ng tamang sense ng cause and effect. Ang purpose ng video kong yon ay para malaman nila ang mga pwede pa nila ayusin sa content nila. Hindi ako basher nila. Sana nga mapabuti pa nila ang kanilang content, di ba? Nang hindi nang clickbait, hindi nag-fake prank. Maghanap pa kayo ng ibang content. Ang dami-dami yung viewer. Total, yun ang pinakamadali nilang content na nagagawa na hindi nila kailangan ng crew. Kumbaga lahat ng pera sa kanilang dalawa lang, sa kanilang dalawa. Tapos doon sila sa kwarto, di ba? Napakadali gumawa ng content na kakainin ng mga bata, di ba? Yun ang tunay na pampamilyang channel pala, no? Sila na lang kumuha ng channel ko. Kahit 12K lang subscribers ko. Kung ito yung scale, quality over quantity tayo, di ba? So, doon tatapos na ating review. Nakakapagod talaga mag-alaga ng mga bata. Ang hirap mag-babysit. Maraming salamat sa mga nanonood. Huwag niyo kalimutan i-like kung sumagat ng content. Ako ulit si Paulo, inyong nag-iisang cancer na lipunan na pampamilya na walang pake sa nararamdaman nyo. Mga kabubuan at katangahan lang ang pinapangahalagahan ko. Sana akong non-dirigma. Paulo, out.